Ayan. Ito yung terrace. Tapos ito yung bintana. Third day na, ay pang-pitong araw nang gumagawa. So terrace sa taas, tapos pinto na pasok, tapos master's bedroom, bintana, master's bedroom, tapos yan ang hall, pader, tapos punta sa CR na master's bedroom. Yan. Tapos partition, pader ulit, tapos pinto dito, tapos isa pang CR naman, isang CR ulit, CR ng para sa dalawang kwarto dito. Room number 1, bedroom number 2. So meron silang sarili siya. Yan. Ito yung view ng bedroom 1. Isa pa siyang bintana dito. Ayan. At magkakaroon ng pader dito sa pagitan. Ito yung bedroom number 2. Isa lang yung bintana kasi naka-firewall doon. Yung bedroom number 1, dalawang bintana, isa sa bedroom 2. So mas malamig dito. Ayan. Papunta sa baba. Ayan. So yun yung bahay sa taas. 7th day na nila gumagawa ngayon. Ano ngayon? Thursday. Alanganin sila nagsimula eh. Nakita ko sa inyo kung ano na yung tsura sa labas. Dito ulit tayo. So yan na. Taas na yung ano, walls. Tapos ginagawa na rin nila yung ano, mga pamorma. Pasok ng bahay. Living room. Tapos syempre may parking tayo dyan. Ito yung parking. Ayan. Parking space na nilagyan namin ng kwarto. Tapos itong partition na to ay originally wala talaga. Ano to? Part siya ng kitchen. So malaking kitchen to. Tapos isang CR. Tapos ito yung kitchen counter. At saka dirty kitchen. Yan. Dirty. Talagang dirty. Yan yung mga kahoy from the first time ano, ginagawa namin yung bahay. Mahal tayo dyan. Sobra. Ito naman yung gilid. Sarap dito. Sarap dito kasi mahangin. Konti lang yung bahay. Bilang na bilang yung kapitbahay namin dito compared dun sa ibang part ng subdivision. So yun, wala pang tao talaga dito. Konti lang ang kapitbahay. Pero sana may puno. Dito lalagyan ko dyan ng puno para habang wala pang ano, tao, hopefully lumaki siya. Gamitin muna natin yung bakanting lote. Okay. So yun, sa susunod ko na sasabihin kung magkano nga abutin. Pero sa contract namin ay ano, finish yung taas
Merong pintura pero basic lang, hindi yung magandang klaseng pintura. Pero syempre upgrade natin yun. Wala pang kasamang tiles, hindi kasama yung switches, yung mga pinto, hindi rin kasama. So additional pa yun dun sa contract na napag-agreehan namin. So hahanda pa namin yun. Yan. So yun ang latest update after 7 days of construction. So sakit na tayo dito, medyo mainit. Yan. Sana matapos, sana talaga. Kasi medyo mahirap kung maluloko tayo sa construction, napakalaking pera. Pero definitely pag natapos sila yon, i-recommend ko sila sa mga gustong magpagawa na mura, kasi naka-3 contractor kami na nakausap. Lalaki nung ano nila, ng quotation nila, sobrang laki, parang imposibleng magkabahay kami ng ganyan. Pero sila sobra talaga. Napakaganda nung naging deal namin. Pero syempre hindi siya ganun kakompleto na nasa, alam mo yung titira ka na lang, magdadagdag pa kami ng konti para naman sa ano. Pero malayo pa din dun sa estimate ng ibang contractors. So bibigay ko yung pangalan nila sa inyo. Ibibigay ko yung pangalan ng mga contractor pagka pwede silang i-recommend talaga. Pero so far okay naman, as per plan naman yung ginagawa. Tsaka ano, may update sila lagi. Yan lang. Yan. Kwento ko na rin sa inyo syempre kung ano nangyari dun sa ano namin nung unang beses na pinapatayo namin itong bahay. Kasi una niyan, nando kami sa ano, sa hindi subdivision. Doon kami kumuha ng bahay. Pinili namin sa tita ko yung bahay, tsaka yung lote. So sa amin talaga yun. Hindi kami masyado nasaya kasi masyado looban, ganun. So binenta namin, tapos nagpatayo kami nito. Yung pala, yung contractor na nakuha namin, hindi pala kasya yung pera. Ang sabi niya ay kasya daw, pero hindi natapos. Nabakante pa kami ng 1 taon kasi ubos na yung pera. Hindi naman matitiran yung bahay. So nabakante ng 1 taon, tapos nag-loan pa kami para matapos lang yung first floor. Kasi nga para lang may pumasok na pera ulit sa amin kasi pinaupahan na lang namin. First floor lang muna, so tiis-tiis nung makabayad sa mga utang, ayan, nag-loan ulit para mapatayo itong ano. Pero dito sa Asian land, sobrang higpit. Ang processing fee dati nasa 5,000 lang, tapos ngayong second time namin magpapakonstruct, ang processing fee namin ay 33,000. Ako, 33,000. Tapos meron pang bond. Siyempre yung bond, madali lang yun kasi marirefund yun. Pero yung 33,000 na processing fee, parang hindi siya kapani-paniwala na ganun. Parang sobrang ano naman na fee. Hindi mo malaman kung ano yung binabayaran sa 33,000 compare last time 5,000 lang. Pero 7-year gap lang naman yun. Tapos ganun kalaki yung naging difference nila. So yun, tsaka dami nila requirements dito sa Asian land. Mako-comply naman, makaka-comply, kaso syempre magtatagal. Yan. Basta ang daming kwento nitong ano, nung bahay na bago matapos, sobrang dami. Andyan yung mga palpak na gawa, palpak na design, palpak na ano. Pero yung ngayon mukhang okay kasi yung kinuha naming contractor, sila mismo yung engineer. Okay, so hindi na ako nagbabayad ng ano, ng site engineer para lang magpapirma sa kanila. Sila na mismo yung gumagawa, so wala na akong problema doon. Kasi supervised na talaga yung ano, yung construction ng bahay. So yun lang, update. Bye bye, next time ulit.